Ito yung unang paakyat namin. Ayan sila. Woo! Ayan. Laki oh. Ayan. Diretso natin. Today mga kaspero, for today's vlog, dadayo ulit tayo sa Sico Island. Pero hindi tayo mismo doon sa Sico. Biyahe ulit tayo mga 8 hours. Thank you pala sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Tumabot na tayo sa 12K. Salamat sa walang sawang suporta at shoutout sa inyong lahat. So yung kasama ko ngayon, yung mga local spero ng Boracay at saka yung Boracay spero. Ayan. So ayan sila, nag-aayos ng mga flashlight. Ayan. Nag-aayos nila yung flashlight nila. Master Gilbert, Master Danny. Ayan. Si Master Kyle, Sharp Fishing Rod. Si Pacquiao. Then yung mga gamit namin, ayan. Yung yellow, kompleto na. Ito yung mga styro box. Ayan. And then ito na yung mga pana namin. Naka-ready na. Ayan. Ayan yung mga gagamitin namin sa day dive. Tapos ito naman sa night dive. Ayan. Ayan. So mga 5 to 6 hours pa yung biyahe namin. Maganda naman yung klima. Ang linaw naman ang dagat. Oh, tragos na yan. Gandang lalaki talaga ni Kapitan, oh. Ayun! Meron tayong turista, oh. Ayan! Ayan! Tapos yung maliit na bangka, hinihila lang namin. Ayan. Bali, yan na yung service namin pagdating doon. Tapos itong malaki, naka-steady lang siya. So kasi dito nakakarga lahat ng gamit namin. Ayan. Ayan. So keep on watching lang mga kaspero. At pagdating namin doon, magbibideo ulit ako para ipakita ko sa inyo kung saan talaga kaming lugar na namamana. Mga kaspero, mga 30 minutes na lang darating na tayo dun sa Carmen Bank. So kumakain pa sila para may power daw. Kain. Yung ulam, adobo. Adobo. Kasi big boy. Mga kaspero, malapit na tayo. Nasa 5 kilometers, so 4 kilometers na lang tayo. So magbibihis na ako mga kaspero. Ayan, dito na kami mga kaspero. Buhulog na kami ng angkor. Yay! Alright. So dito na kami mga sa spot mga kaspero. At nakabihis na rin yung mga syukoy. Ayan. Mga syukay. Ayan yung anak ng syukay. Ayan. Ready na mga kaspero. Let's go. Ayan. Ayan, yan sila, yan. Yan. Shout out mga kaspero. Ayan, ay sorry no. Yan, ready na si Master X. Yan. Si Master Dodoy, ready na rin. Kaso yung camera niya, yung case ng camera niya iniwan niya eh. Ayan. Pero kung naman yan, may video naman yan. Laging malungkot na yan. Ayan. Master Jeff, ayan.
Yan, mga professional spero, yan oh. Kita itlog. Ready namin. Ayan, si Master Jobert. Yan, yung dalawang master namin. Dalawang spero. Yan, si Edwin. So, let's go!
Ito yung unang paakyat namin. Ayan sila. Woo! Ayan. Laki oh. Ayan. Diretso natin. Ayan. Ayan, GT. Laki. Ayan. Unang paakyat pa lang yan mga kaspero. Bukas madadagdagan pa yan. Ayan. Yan pala yung una.